Cyber. Hoy! Pwede na yun. Pwede na yun. Okay na? Short. Short legs yan. Bye. Ano tayo? Ha? Partner line. After ba nila?
Ay, God. Outside. There's it. Doors, 15 lang yan, ha? No do siya. Wale, excuse me. Thank you. Yes po, kuya. 15 lang, ha? 15. No do, ha? No do. Kinain yung mga talaga. Sino partner mo? Mamaya po. Sa third round na ulit ako. Ha? Pero walang daw. Meron. Meron po.